Sa kabila ng pagsusumikap ng lalawigan ng Pangasinan na maging mapayapa at matiwasay ang barangay at sanggunian eleksyon, ngunit sa kasamang palad, hindi ito inabot ng matapos ang mga kaguluhan at pamamaril sa ilang bayan ng probinsya. Formal nang isinailalim ang dalawang bayan sa lalawigan ng Pangasinan sa orange category, habang tatlo naman ang yellow category matapos ang insidente ng kaguluhan at pamamaril sa ilang barangay, particular na sa barangay Bayawas, Aguilar at barangay Asin Este sa Balasiki. Kaugnay sa insidente ng pamamaril sa barangay Bayawas, Aguilar, kumakailan lang ay sumuko ang isa sa mga suspect sa pagpatay sa kumakandidatong pagkakapitan na si Arnel Flormata matapos ang sinasagawang meeting sa kanilang lugar. Kinilalang sumukong suspect na si Jason Marquez Vicente na sumuko dahil hindi na makayanan ng konsensya nito ang nangyaring krimen na akala niya ay walang mangyayaring patayan. Nakonsensya siya, no? Kasi ang alam niya is bubulagubugin lang yung meeting na yon na walang mangyayaring patayan. So after ng incident, as a human, sabi nga niya, siya ay simpleng magsasaka lang, kaya nakonsensya siya, kaya siya nag-volunteer na lumabas. Kaagad namang naaresto ang mga kasamahan ng suspect na sina Kelly Doroy Rosario na umanay gunman at Maria Magnolia Repascol Gelido na umanay mastermind sa nasabing krimen na nakaharap sa kasong pagpatay. Labis namang kinadismaya ni Governor Ramon Gico III ang mga pangyayari sa kabila ng mga sunod-sunod na pagpapaalala nito sa mga mayor ng lalawigan na paalalahanin ang mga kandidato na gawing mapayapa at tahimik ang eleksyon. I was calling for a peaceful election. And even when I meet with our mayors, I always encourage them to remind all the candidates kasi sila nakakakilala ng lahat. Ang hinihingi ko po ay mapayapa, tahimik, peaceful election. Kaya nagagalit ako, naiinis ako because after so many successes sa mga programa natin na nangyari nung mga ilang araw, tapos ganito ang bubulaga sa atin. Kaugnay naman sa tatlong yellow categories, kabilang dito ang mga bayan ng Burgos, Mga Tarem at San Quintin. Meron tayong tatlong yellow category. Ito yung may sa municipality ng Burgos, municipality din ng Mga Tarem, which is yung barangay ni Ganman, sa Durungan Punta. And then yung isa is barangay Alak sa San Quintin. Because of certain requirements doon, kalimbawa yung sa Burgos, dahil doon sa historical background na yung barangay captain din doon na nanalo is pinatay last 2018. Inaasahan naman na mayroong augmentation mula sa PNP Regional Headquarters na idadagdag sa mga lugar na namonitor na may intense political rivalry. Para naman kay Binmali Mayor Pete Merera, mapayapa ang sitwasyon sa kanilang bayan kaugnay sa barangay at SK elections. Tungkol sa peace and order, medyo maganda. Nagkakaroon ng mga kapulisan natin in every barangay yung tinatawag na visibility. Kasi para at least makikita naman, check nila kung meron yung mga kaguluhan diyan. At sabi ko naman, ako sa pangapin ng hepe, tingnan nyo na lang yan para at least may iwasan yung mga pangyayari, kagaya nangyari dun sa Bayawas. Sa sitwasyon naman ng Sangguniang Kabataan Election, ayon kay Atty. Marino Salas, Pangasinan Election Supervisor ng COMELEC Pangasinan, hindi rin ito nalalayo sa barangay election dahil habang papalapit ang halalan na umiinit din ang political rivalry ng mga kabataan. Ang kakaiba nga lang anya ay ginagawa nila ito sa social media. Yung po sa barangay at sa SK, halos parehas lang po yung mga political situation natin sa mga barangay. Ang sa experience po kasi habang papalapit po yan, umiinit po yan. Kaya yun po yung palagi kong sinasabi na we should not underestimate yung barangay at SK elections. So anyway, sa SK naman po, wala naman po siguro and I hope na walang mag-resort sa violence. Sila more on sa social media at palitan ng mga salita. Plano ng PNP Pangasinan na tuloy-tuloy ang deployment ng mga pulis hanggang sa araw ng undas kung saan 24 oras na umiikot ang mga ito sa buong lalawigan. Pinalahanan naman ng PNP Pangasinan ang mga kababayan na huwag matakot sa mga nangyaring insidente dahil gagawin nila ang lahat para mapanatili ang kapayapaan sa October 30 election at sa darating na undas. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.